Oh, idol TikTok. Hello po, good morning. Punta kami sa bahay, kunin namin po yung patubig. Papatubig Makina. na kami ng kalabasa at saka okra. Para lalaki na sila. Para pagkatapos ng patubig, may pipitasin na kami ng bunga. Meron na kami pera. Meron na kami panggastos. Meron na kami pag good time. Ngayon, hirap time, amo. Dala bala, pimbagsak na napi ang itang kain. O ma, paano na yung kupin Lain mo? kayo pinagang one time mo ako. Ano, love na yung talanguran? Ba't kaya hindi binabasa? Kaya binagsak yan? Tabaan mo na may... Pero uulan yun. Oo, ulan. Lahat makualaga. Kala mo, Makulimlim. bagyo. Baka binagsak na yan sa dagat din. Sabi ko, kaya pong uteng. Ano mo yung dahang na? Yan. Pakita mo yung magandang eskwela natin. Ito po yung elementary school sa Barangay Escaler. Dito ka nag-aral, Rochelle? Ay, yung parik po mo. Ayan, ay, magtalang po dyan. Kung may saglit ang kaya. Oh. Pare, bali, ako na may tamagin na. Kaya nang bali. Hamta na ko rin. Oo. Sige. Sakyan ako po kay kulot. Ay na. Social ito. Ako, sige. Sige. Puto manap mo yun. Ito po yung gate ng school natin dito sa Barangay Escaler Elementary School. Napakaganda pong school to. Ito po. Magbo-boy scout, girl scout sila ngayon. May camping po yung mga estudyante. Baka tamaan natin si Dara. Ito po ang bahay ng kaibigan namin, si Apong Pogi. Pinaka-pogi sa eskwela. Ito, nagmamarites to ha po siya. Kaya po, nagmamarites. Yung mga babae ngayon, marites na lang ang trabaho nila. Oo. Naandar yung makina, Nel? Oo. Reglam niya pa. Pagpupigil sa litang elbow. Hello po, good morning po, Kusal. Po ko ay laro. Kulang niya po. Laro. Mga 5 Change oil mo na yung o bukas tam? Buklan mo na yun eh. Salita lang ang kayo kung kumare ko. Idol TikTok! Tara magkape taba po. Na? Mali ah? O di ba sabi mo Ken eh? Bala akong mandam talang os ko shell. Os. Mali daw yung ano, pagka forma ng tambak. Nagkalma rin si architect. Si architect idol TikTok. Tara, Osyal, magkape muna tayo. May pagalyo? Na. Poy idol TikTok. Hindi na matutin na. Oh, mag-almusal na ako, Konsyal, oh. Yan eh. Oh, apunet. Ano naman? Oh. Kape, pasangkap ko lang.
Oh. Tailan eh. Yan. O tayo may ausan. Ha, ausan nga. Lagi na. Oo. Patse may tubig na to, lalong dadami yung tagak, no? Dapat alam mo na itong barin mo eh. Hindi, busy ako ngayon sa ibang araw. Wala po lang aking gilig. Walang dangkan. Kagara siya. Meron mo pilapin din. Kung paano nga naman din, sumawakan. Mapin niya. Dapat din man kasako-sako rin gilig ng kahit saan. Mababalis to. Very good, very good. May bawi na rin kaya kanini rin tanang sampalo ka po mangga. Awa. Opo niya. Okay mo po yan. Pagka nabasa na yung lupa niya na po net, sisikan na yan. Kasi may abono na. Kasi po lahat yung gabong kayo niya. May napo ang lupa dito, napo net. Nakot ko dyan po. Yung pong lupa dito, kaya maliit siguro, nilagay ko rito eh. Kinudkud ko. Wala sustansya. Ito yung pinakadaan ng tubig. Para pagka lumabas doon sa patubig natin, every span may ginawang ganyan si Konsyal. Para yung tubig hindi kung saan pupunta. Ito yung pinakasapa nila. Para yung tubig walang masasayang. So, ang kagandaan nito, dadaanan ng pinakasapa yung tubig, pati yung mga sampalok natin matutubigan, tapos lalagyan natin na po, no? Sisikad na yan. O mga na kayo, Shell, maganda yung ginawa mo. 110%. Okay. Yung kay pare mo namumunga na. Nauna lang sigurong 1 week yun. Siguro ayun yung mga puno. Kita mo pa. Yung mga okay lang yan, konti mula, no? Pabakal lang yan. Para bata pa kasi malusaw yung ano. Yung pinabibili nilang Polar. foliar. May nakikita ko sa ano, ang dami. Para ano yan, sa daon at saka sa ugat daw pa. Ganda ng halaman. Tsaka pampaganda raw ng pamparami ng bunga yun. Ganda na yun. Sa ano, may nakikita ko sa TikTok tsaka sa... Hindi, yung... Meron nabibili dyan? Isang ko siya dyan. Eh, natira sa... Ano yun muna natin? Mahigit na 900 data ngayon. Yung pula ngayon, binibenta ng 700. Tatawaran na lang natin ng 500. Pinapadala ko dito eh. Sige. Para bukas. Tirayan ng polar. Para nagpapatubig. Siguro kung Shell, pagka lumaki na to, baka 1 month, pwede nang mamunga to. Pwede na tayo kikita rito. May mapiptas na tayo ng konti-konti. May pera na. Konti-konti. Nakita mo kay Jimmy, mamayang pagkatapos na daw mag-best ng okra, doon na aruin. Ito pinauna ko bukas para magpatubig tayo bukas. Dito tayo muna. Sabado, Konsyal, bibili na, pagka natubigan na to, natapos yung papaya na dito. Oo. Hanggang doon. Sa gilid na lang ng pilapit natin tatarang. Hindi, sa gitna. Oo, dito. Marami-rami rin yan, no? Yan. Pag natubigan yan, diretso sa punong ng mga sampalok, no? mahirap to. Madiskarte talaga si Konsyal. Dito tayo mahirapan sa tubig niya kasi mataas. Saan? Diyan?
Inisip ko kung pwede ko lagyan ng pilapil dito eh. Para Hindi sa akyat dito. Mahirapan. unahan ko muna yung gilid para ano lang. Pag nahirapan, Mm. ito lang mga apat na dice na to eh. Mm. Pag nahirapan, ito naman gano na ano sa ito eh. Walang latay dito eh. Mm. Gawin natin yung hose natin saka yung trap. Diligan na lang ng konti pero ito sigurado mga Hindi palagay ko konsyal dito. Gagawa ka ng pasiba dito sa mga ano dito para lagyan mo na lang ganyan-ganyan dito. Medyo lalamin ng konti. Yung bako siguro lagay natin. baw o kahit Ay masisira pala ma'am. yung, Baka lalalim na naman. bala na gawin ko na lang para niya. Bote lang pa mayan. Mga nakaiwa mo. Ano ka ba? Kanan nyo na. Tirahan nyo na. Mga na kayo. Ay tango-tango kang lani. Magkano kasi? Ito sila ng kang kumarita. Mm. Yan yung mga gresibo idara mong gruta hanggang Mm. yan. Bura-bura yan eh. Wow, Edmond Tuason. Mm. Buto balanan ko mong Edmond kanya na ako. Mm. Wala yung isto naman kasi itam kay aso sugat talaga itam pambel tampong kahit sa 500 na siguro. 1,045. Kaya yung dala na may nabono. 1,345 na. Top. 1,000 Wow, 350 ang popay kay. Sila niyang Aldo. Mga na kayo Lani. Kaya kayo yun. Ninano kayo. Na? Awa sige, dala mo na mo. Ah. Beberapa ambagya. Naiinit. Yan lang mga interior na eh. Wow, kan naman. Interior niya talaga yan, interior. Kapag sa ganyan, darang maragul. Ay, o kaya pa sara, wala. Ating ka rin, ano ba ako interior motor, ka naman. Pamit-bit to. Na? Pamit-bit. May pwede yan? Mabuti ni, tsaka dito kaya. Ano ka nang Sa ito? lesena pa mga tanan yung interior na niya sa SD. Taitang kaya motor yan. Karang motor ko. Tapahan. Naglagay pa itang kay. Huwag sulang ko la. Ay ka. Pinilay kayo ko. Kaya ko kuntang kahit mo. Hindi natin ang pula. Huwag lang putang mo yung dito niya, oh. Aray, managtal nila kailangan ta. Kung siyan, puro lang mamalo ta. O makanano na rin mamagtal. Mali. Importante yan mga magtan. Hmm. Ito ba akong mga sabi mo rito. Sita mo rin babay maglipa. Para mo ako siya ka po tumag sa maglipa. Yan. Eh no, magsiya kami yan. Ano mga nakamalo ko. Siguro ako mula man pim. Balo ka rin ako ta. Di palabang ko pinyan yun. Hindi ako balong ay demo ko kaya. Hmm. Pero kung ano di mo prayo, ano itang ating mintan nga po yun. Kaya wala nung pwede na mabuno na ako. Kita kaya sabi ay kita. Ay sinabi ko rin kalabasa makikila bulong. Hmm. Dalagi sa kanyang karentang kaya? Buta na. Hindi nini. Yan. O mga kapanel. Tataran lo ang ya, tatara. Kabitan na larat ang gulong. Kay batay nga sa katakay. Sabay ka sa hitang bak. Ito na papututang elbow bata po tang sa alim. Kaya sa gamitan matis yan tamping lugarin makina. Tara, regla tayo pa itakay. Hindi pa tayo pa itatampok.
kamaling yata. Kaili yan na. Paano na ba? Nalay na ako. Mga kaba. Yeah, maglakad ko. Maglakad na ako. Baka may exercise. Good morning. Ah. Kailangan pala baligtad na Shal. Nagkamali si architect. Ano yan tao? Tapang duty yung Japan. Gumapin ka bite. Yan niya. Oo mo. Sige to sige. Sige me, Shal. Ali tatang. Ito yung interior. Ay may kailangan. Ali. Puto na. Kailangan pala interior sa akin. May ating ko ka rin. Yan, ganyan pala yung mga ano, structure. Makakadagot ang gulong. Ala, sige. Wala rin mga truck engineer. Na, Wala rin yung mga truck engineer. siyempre kang pormero magkamali ka. Kaya tutok, ibalo mo na yan. Wala naman perfecto na. Kasi Hmm. ini marap. Ini Ali, ining oh yan. Ini mata. Ini kita ni gewang kai. pupunta tayo sa bahay ni Conchal. Kukunin natin yung makina. Pampatubig dito. Kasama natin si Nel. Oh, idol TikTok. Hello po, good morning. Punta kami sa bahay, kunin namin po yung patubig. Papatubig Makina. na kami ng kalabasa at saka okra. Para lalaki na sila. Para pagkatapos ng patubig, may pipitasin na kami ng bunga. Meron na kaming pera. Meron na kami pang gastos. Meron na kang pag good time. Ngayon, hirap time amo. Tara bala, pimbagsak na natin yung itang kain. O ma, paano na yung cooking Lain mo? kayo pinagang one time mo ako. Ano lang, o talanguran? Ba't kaya hindi binabasa? Kaya binagsak yan? Tabaan mo na may... Pero ulan yun. Oo, ulan. Lahat makalaga. Kala mo. Makulimlim. bagyo. Baka binagsak na yan sa dagat din. Sabi ko, bigay pong uteng. Ano mo yung dahang na Ayan. pakita mo yung magandang eskwela natin. Ito po yung elementary school sa Barangay Escaler. Dito ka nag-aral, Yes. Rochelle. Ay, yung parik pa mo. Ayan. Ay, magtanong po dyan. Kung may saglit ang kaya. Oh. Pare, bali. Ako na may tamagin na. Kaya nang bali. Hamta na ko rin. Oo. Sige. Sagyan ako po kay kulot. Ay na. Social ito. Ako, sadya. Yeah. Puto man ako yun. Ito po yung gate ng school natin dito sa Barangay Escaler Elementary School. Napakaganda pong school to. Ito po. Magbo-boy scout, girl scout sila ngayon. May camping po yung mga estudyante. Baka
si Dara. Po ang bahay ng kaibigan namin, si Apong Pogi. Pinaka-pogi sa Iskalaram. Ito, nagmamarites to po siya. Kaya po, nagmamarites. Yung mga babae ngayon, marites na lang ang trabaho nila. Si Bebet, tulog pa. Nagpapatubig ng mais kaya ba may bagya? Ay, durok kaya kanya ko siya. Shell! Pag maniobra na ako niya. Saan niyo boss? Oo na. Wala kami. Nanduan. May tungko siguro pa. Doon ha? Oo, maling ala. Mahayak makasabi kong gaya ka rin nung tabala na. Sige po. Maniobra muna tayo. Maaga nagdidili siya po Ang laki ng makina. Na? Sige kaya tapiya. Watin eh. Dala mo Ang laki pala. apat tatayan niya, dala ni Pia mo. Potang buwan niya. Pagkaya tagbis. Awa. Nasaan kasing katawan, kasing sikan tayo Renzo. Oo. May Renzo, mas kaya. Apa kayo Awa, yun. Ang laki ng makina. Marami na makina talaga yan, ya. Yeah. Na? May payat. Awa. Yan ka na. Baligtad. Na dati yan, emalan. Awa. Bagang traktor yan eh. Kaya ka size. Sa alamat, sa magsakitan niya. Ganyan po po eh. Na. Re pupunta daratan na ako dareta kanya sa getong truck. Ba tanong ko chatting ka rin, ito dala ka rin. Tsaka yung ito mamupot ito ka may akin. Yan ko na kaya na lang. Pakupas na lang eh. Na? Oo. Sumawa ka makapagtalga niya kareta na. Kaya magdiko ko kagapang la. Itong babae natin na chicken na apply na mga O na sinabi kaya ka dala kayo ori. Nung dala nila pwede. ang maripak niya, bilang mo nga. Ibulog mo siya lalo. Atin na konsyal. Oh. Atin na konsyal. Sasabag ka yata. Ay, Ito eh, tulig ka magtili pa. Ano mo ka rin? Resu kang junjun, malaklo. wala rin. Yung katawan na. Naskal na rin. Ang buadora sa posti, yakin. Naskal na. Na sa gaya ka sa
Wala ito kakalat. Wala mo na. Daret ang malatin ya. Tara, ito yung wala na rin. Ah, una ko rin sa akin eh.